Ay. Alright. Okay. Hello mga shy, it's me again, Tita Shy Bisaya, and welcome back to my channel. Kung bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na, click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. So good morning po sa lahat. Ang oras po natin ngayon ay alas 9 po ng umaga. So Friday, so napakalakas ng ulan. So yun, kaya makita. Shoutout kay Lorena Odruna! So, ngayon mga shy is wala po akong gagawin. May lakad po ako, pupunta po ako sana ng Caraga pero napakaulan. So, ayun, mamaya na lang po ako pupunta. So, ang gagawin ko na lang ngayon is maghawa sa simbahan kasi marami ng mga damo sa simbahan. Tapos, before nasa Kuwait pa ako, promise ko po kay Lord na pag dating ko dito sa Pinas, mag-ano ako sa simbahan, maglinis. So, yun. Tara! Diri tapos na ako na limpyuhan. Diri na side tapos na ako na limpyuhan, limpyo na. Yeah, diri na straight. Tapos na. So next na ako na limpyuhan is diri. Yeah, ako maglimpyo. Yeah. Since mga busy po ang mga young people dito, yung iba trabaho, yung iba eskwela, ako wala pa akong trabaho sa Monday pa, so ako lang muna mag-isa. Tara, start na tayo. Tapos na, so ilalagay ko na sa sako. Yan. Ilalagay ko na sa sako. Ngayon mga shy, natapos rin sa kabilang side.
So, next time sa kabilang side na naman. Mas muna. Ay! So yun, sa wakas, natapos rin siya eh. So thank you for watching and please don't forget to subscribe. Bye. God bless.